LV and welcome to our YouTube channel. Herzlich willkommen. Hello, hello, hello. How are you guys? Ayan, so today is the day that the Lord has made. Ayan, so every day naman is ginawa ng Diyos. Ayan, so yes, but today is the first day of our Vlogmas! So yes guys, ayan, mag-vlogmas na tayo and it's our day 1. And I hope you support me all the way sa lahat. Ayan, so maraming salamat. So ayun, so first thing is I would like to say thank you to all the people who supported my YouTube channel, watching my videos, subscribing, at ayun, sa lahat ng mga sumusuporta, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa po ay hindi kayo magsawang suportahan ng aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ayan, so meet Mr. Bear. Sa mga hindi po nakakita ni Mr. Bear. Tulog siya, tulog. Charot. Anyway, ano na ngayon guys, medyo tanghali na. Mag-11, magte-10:30 na anyway. Kanina pa kami gumising, no? Tapos, nagkape, ganyan. Tapos yung asawa ko is pumunta muna sa kanyang opisina dahil may ayusin daw siya. At mamaya ay may pupuntahan kami. Ayun. So, yeah. Tapos wala naman ako maisip na gawin dito sa bahay kasi nga, mamaya magsasalang lang ako ng ng labahin, tapos yun lang, ganyan. So, yeah. Wala masyadong kaganapan, ayan. So, yun, update ko na lang kayo mamaya. Kami ay aalis na aking Diyosawa dahil pupunta kami doon sa sa Asian store dahil may bibilhin pa kami doon na kailangan namin para bukas dahil bukas ay a-attend kami ng Christmas party. So, yun. Hi guys! Hello! Update. Kain na tayo ng lunch. So, ito pa rin yung suot ko, diba? Kasi mamaya tayo mag-shower at magpapalit pagka paalis na tayo para hindi sayang yung damit. Charot. So, nakapagluto na pala ako dito guys ng sunny side up. Anyway, nandito na rin yung sa aking asawa. Pero wala pa siya. So, ako ay gutom na, kakain na ako, pero kakaluto ko lang yan. So, in case pag na siya, kasi pauwi na yun siya. Gutom na talaga ako, kasi anong oras na? Charot. Kaya tapos, ako ng, ito guys, noodles. Kasi sabi niya sa akin, huwag ka na magpakaluto. Yung na lang, magsusup na lang tayo. Sabi niya, ito yung soup na tapos, kasi binili ko yun dati. Sa dyan, parang Asian, Asian, hindi Asian, dito lang yan sa Aldi guys, kasi may mga Asian products sila minsan na bebenta, ganyan. So, kain tayo. Wait a minute, ayusin natin dito, yan. Wala pa yung aking Diyosawa, kain tayo guys. Ano to guys? Nisin, bida ang saya. Charot. Yung sa asawa ko is chicken, itong sa akin beef na spicy. Hindi siya mahilig sa beef. Mahilig ako sa beef. Yan. So, anuhin muna natin. Tapos, meron ako itong itlog na sunny side up. Tig-dalawa kami. Tapos, may butter. Tapos, may tinapay. Diba? Parang almusal. Pero, okay lang yan. Mamaya kami kakain ng, ng heavy. Heavy! Charot. Pagka, kasi alis kami nga. Ayan. So, ayan. Ano na yata ito guys? Dinamihan ko ng tubig eh. Yan. Kasi ayaw ko ng maalat. Alam niyo na, tayo nagka-UTI. Ingat-ingat. Minsan-minsan na lang ako magaganito eh. Yan. Kaya dinamihan ko na ng Minsan-minsan lang. Huwag lagi-lagi kasi masama pagka nasobrahan. Ang mga sobra ay masama. Charot. Include ako dito. Nag-aayos kasi yung asawa ko. May inaalis kasi doon sa kanyang office. So, yun. Sabi nga niya, sana hindi matagal. Hindi matagal.
Pero mamaya pa naman ang aming alis. Pag punta namin ng butter. Nanonood wala ako ng SpongeBob. Alam niyo ba, yung mga pinapanood ko yung mga cartoons, kasi may mga conversation na tapos yung tipong maintindihan mo yung charot. Yung conversation ay ay hindi ganun ka charot. Tapos, kumbaga, ito pala yun, ganon. Kain tayo. Ayan. Nilutuin lang natin yung tinapay. SpongeBob SquarePants. Sarap. Hi guys! Ito naman yung buhok ko guys. Hindi ko alam kung paano ayusin yung buhok ko pero syempre mayroon akong naka-jacket ako ngayon, parang hindi na siya naman guys, parang buhok. Suklay-suklay na ako ng buhok guys. Anyway, paalis na kami. On the way na kami, nagpatank lang yung asawa ko dito. And yeah, on the way na kami guys. Papunta doon sa pupuntahan kasi nga yung asawa ko ay may bibilin siya. Yun. Hi guys! So nakaumbalik na pala kami ng bahay. Anyway, hindi na ako nag-vlog sa labas dahil sobrang daming tao. Kasi nga yun, Christmas market. Umangat yung damit ko, kaya pala sabi ba something. Anyway, ito pala guys yung outfit. Wait up sa inyo, wait. Charot, ayan. It's you. Somebody, it's you. Ay, dito may bulsa. Ay, iyan natin. Para makita nyo talaga. Ang reno ng kusina. Ayan. Anyway, ito yung aming nabili doon sa labas. Sibuyas. Spicy bowl, pepperoni mix, washprong, penne. Panglalagay ko yung isda. Tapos ito yung kamatis. Dati pa yan. Cheers. Kula, baby. I'm done. What you like? Fish sticks? No.
And then fish sticks. Sabang nag-dry guys, kumakain ako ng hot wings. Almost na yan siya. Ano lang yung 6 lang, tapos kinain ko. Tapos, ito yung sadya namin doon, isda. Tilapia, baby. It's a cousin. Wala, oh. Also cooking. Yeah. There's an ice inside. Maybe it also, you know, add a kilo of this one, tilapia. Tatlo. Meron kami ditong 2, so 5 ng tilapia namin. It's for tomorrow. Bread? Tin. Black tin. The black tin. Oh, my love, my darling. Yan, nandito oh. Ilalabas ko na siya kasi nga bukas namin ito iihawin. 5. Yan. Ala. Bukas ko siya iihawin dahil namin doon sa Christmas party. Bukas, ayan, 5. 1, 2, 3. Fresh. Tilapia. Very fresh. Yeah, for top. Yeah. So yun, kukunin ko lang ito ang aming asawa ko. Fish sticks. Ayan lang ang kinakain ng isda. Fish sticks. Nothing more. Überraschend, die Mehrheit hat den Tag heute kaum als stressig empfunden. Die Vorfreude auf Schenken ist die Shopping-Schlacht anscheinend vergessen. It's here. Ja, und mehr Nachrichten im Überblick hat jetzt mein Kollege Florian Fiegel. Oh, ito ano pala. Kaya lutuan ko lang yun ng egg kanina. Ganyan siya. Only this and what else? Only the fish sticks? Okay. Guys, I'm finished cooking my husband's food. The fish stick. I taste it, it's good. Good? Fish stick? Good? Yeah. Tingnan ko lang yung isa. Isa lang. Es sind wirklich keine guten Zeiten für die wirtschaftliche Industrie in Deutschland und speziell in NRW. Busy siya. Sa mga dokumento. Sa ayon, bukas lang susunod natin ng vlog. Wish me. Das soll das Werk in Kreuztal im Siegerland ganz dicht gemacht werden. Da sind allein 600 Mitarbeiter betroffen. Und es hängt ja noch viel mehr dran. Die Zulieferer, die Spediteure, der Bäcker um die Ecke. So that is our vlog for today, guys. I hope nag-enjoy kayo sa ating first day 1 ng ating vlogmas. Thank you so much, guys, for watching, and I will see you in our next one. Please subscribe if you haven't yet. Always smile. God bless us all.